Isa pong magandang magandang umaga, magandang buhay, mga kasambuhay at mga kaparokya. Ako po si Father Domi Guzman na bumabati po sa inyo at nagninilay kasama po ninyo mula po dito sa parokya ng Our Lady of Sorrows, F.B. Harrison, Lunsod ng Pasay. Ito po ang parokya ng mga paring paulino, sa mission area po namin ng Pilipinas at Macau. At ito rin po ang dambana ng Ina, Mater Dolorosa de la Pieta. Kumusta na po kayo? Ngayon po ay araw ng Webes. Ngayon po ang ika uh, ang Webes ng ika-25 linggo, Thursday of the 25th week of ordinary time at napakaikli po ng ating gospel Luke chapter 9 verse 7 to 9 Ang gospel pong ito ay uh, isang pagbubuod isang summary tungkol po sa ano ang nagiging impressions ng mga tao sa patuloy na ministry ng Panginoon sa area po ng Galilea. Noong isinilang ang Panginoong Hesus, ayon po sa Ebanghelyo ng San Mateo, ang pagsilang ni Yesus ay uh, itinakda, uh, ito ay ipinahayag ng isang bituin, isang liwanag. Sa Ebanghelyo naman ni San Lucas na atin pong tinatahak, ang mga anghel ang nagpahayag, ang mga anghel ang nagbadya sa pagdating ng Panginoon at kanila pong inawit sa mga mahihirap, Glory to God in the highest, and on earth, peace to those on whom His favor rests. Yan po ang mababasa natin sa Luke chapter 2 verse 14. Para sa mga may hirap, ang pagdating ng Panginoong Yesus sa area ng Galilea ay isang karanasan ng jubilee, jubileo, pagpapagaling, pagpapatawad, the Jewish year of the jubilee. Pero para po dun sa mga rulers, mga authorities, mga may kapangyarihan, lalo na sa area ng Galilea, nagsimula nilang pag-usapan din ang tungkol sa kwento ng propetang taga Nazaret. Isa na po rito siyempre, si Herod Antipas, na anak po ni Herod the Great, no? na nagpapatay kay Juan Bautista. At ang naging epek sa kanila ay kakaiba kung yung mga may hirap ay tinanggap nila, winelcome we nila ang Panginoon bilang Panginoong nagdadala ng Year of the Jubilee. Ito pong mga may kapangyarihan, they felt threatened, they felt confused, naguluhan po sila, they felt disturbed. Ayan, no? at nagsimula nilang pagdibatihan. Oh, sabi nga ni Herodes, ikinomper niya ang Panginoong Jesus sa naging epekto ni Juan Bautista at ng propeta Elias, no? Na parehong propetang talagang malalakas ang dating sa salita, malalakas ang dating sa tao, at kakaiba ang naging modus ng kanila pong uh, pananamit at pagkain so sabi po sa 2nd book of kings chapter 1 verse 8 itong si Elijah at later on ito ay tinularan ni Juan Bautista ang pananamit ni Elijah ay pananamit ng isang ascetic no camel's hair hairy shirt ang kanyang damit, no? So, but all in all, they were disturbed, naguluhan, naistorbo. talagang nakapag-isip ng malalim itong mga Jewish leaders na ito. And uh, sabi pa po dito sa dulo ng ating maiksing ebanghelyo, naging kakaiba ang Panginoong Yesus sapagkat hindi siya tulad ng mga religious celebrity na kung narinig na sila'y nagiging pamoso sa mga taong may kapangyarihan at matataas sa lipunan, nakikipagkita sila. <laughs> Ginagamit nila yung pagiging religious celebrity nila upang malap mapalapit dito sa mga alta di sociedad. Pero ang Panginoong Isus hindi naging mailap siya sa mga mayayaman at makapangyarihan naging more at home siya sa mga mahihirap pero ito po ang inire-remind po sa atin ng salita ng Diyos sa araw na ito na ang proklamasyon at ang uri ng pamumuhay o witnessing according to the gospel according to the word of God, hindi ito palaging nagbibigay ng comfort and joy. <laughs> Oo. Sa iba, kung ikaw ay namuhay according to the standard of God, namuhay ka in the word of God, you bring comfort, joy, and inspiration. Pero man mangyari din po na ang pagpapahayag, pamumuhay sa salita ng Diyos can challenge and convict and disturb. Bakit po ganon? Kasi po, ang salita ng Diyos kapag ito po ay iprinoproclaim, kapag ito ay isinasabuhay para sa marami, ito'y nagsisilbing salamin, salaminan, mirror, Salaminan ng ating sariling personalidad, karakter, at pamumuhay. Kaya nga po, it becomes challenging, it becomes really a questioning word for many. Maganda tanong sa ating sarili. Ano ang reaksyon ninyo kapag ang salita ng Diyos hindi nagbibigay sa iyo ng comfort and joy ano ang reaction mo kapag ang salita ng Joseyo sa ay nang iistorbo nang hahamon may ibang ipinapakita tungkol sa iyong sarili na hindi mo madaling ma-appreciate ayan tulad ni Herodes makikinig ka ba mag-iisip pero pagkatapos isa sa isang tabi mo lang o ang ganitong effect ng salita ng Diyos always brings you to conversion Maganda ho sigurong tanong 'yan sa ating mga sarili no kung kayo po ay na-challenge kung kayo po ay naistorbo <laughs> ng salita ng Diyos sa umagang ito istorbohin nyo rin po ang iba paki-post repost, like, at share ito pong pagkagising sa umaga sa inyong timeline at sa timeline po ng kaibigan, kamag-anak. Basta't meron po silang permiso. Yan po, no? At saka, pakisubscribe and ask others to also subscribe sa atin pong YouTube channel na Domi Guzman. In the meantime, Allow me to greet, allow me to bless ang ating pong mga partners, cooperators in mission. Ang grupo po ni Sister Brenda Reyes, Sister Nini Licaros, Fortune Ledesma, uh, Leti Lopez at Chit Salud, ang grupo ng San Lorenzo Monday Bible Study Group. God bless you po, no? Gayon din po ang Obias Ledesma family ni Matthew, Chris, Matthew, Jesse, Gina at Janina. Ang Rojas, Lara family ni Dong, Joy, Maria Lia at Julio Carlo. At gayon din binabati po natin at ipinapanalangin ang mga intentions ni Maria Isabel Ocampo, Ana Regina Fernandez, Maria Novelin Libo, Claudia Soliman, Raul Gonzaga, Andre Rose at Mark Amadeo Balon. Gayun din, we would like to greet and bless si Glenn at Marlene at ang buong Sinaon family, ang Inesio family ni Rolly at Vicky at ang kanilang community, ang SJW Prayer Group. Greetings din po at blessings sa Mother day community sa Holy Family ME community sa Buklod uh, healing community at sa Acts at Rivers charismatic communities Likewise we would like to greet and bless si Brother Romy, Sister Maribik Plosius ng Two Hearts Community dyan po sa Our Lady of Fatima Parish, Karangalan Village, Kainta. And blessings din po kay Butch at Julie at ang buong Go family, kay Brother Manny, Sister Lulu, at ng buong angkan ng mga rekto, at syempre po kay George at Noemi Bilyarus at ng Bilyarus and Bilyarus CPA office. Pagpalain po tayong lahat, greetings din po sa 29th year ng RFM Living Bread Prayer Community ni Nesister Sister Cora Ainle. Blessings, pagpapala. Alleluia! Alleluia!